الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagaryami sa ikawagama Islam, sabab sa giyang kutuwa ayamapia si iku Muslim, si iku mu'min, na giyang kutuwa diniyan di kang gunaan sa oras yan, na ipagumantano sa giyang kaiyaditano di ka pamagusay, igira aalonga na di maat lagi day agaw ipagumantano sa giyang kutuwa di tano di ka pamagusay, igira lagi day agaw aalonga na di maat na pagusayin tan wag yang kutuwa mga usayan kuwagamatan wagama Islam kagyang kutuba akabasa ko paman na di tano di kang gunaan nagyang kutuwa oras tano. Sayaw tuwa pamagusayin tano nagyang kutuwa bab salatul jumu'ah, gyang kutuwa usayan ko sambayang ko di maat o di nagyang kutuwa sambayang ko jumaat. Sabab sa gyang kutuwa kay importante gyang kai usayan, kailangan din na maswatano. Madakal siya agyang kutuwa arga agyang kai gawi. Antano di makambilang ataw, antano di makagelebek sa mga simba, pamanian na gyang kutuba malaibalas ang balas antano ron wallah sa alungan amawri. Mga pagariga, gyang kutuwa kaya aloy niyan sa Quran at tigyan na al-Jumu'ah. Mga pagariga minsi kuwagama Islam, gyang kutuwa kaya aloy niyan sa Quran na al-Jumu'ah o di na gyang kutuwa Jumu'ah na pagalin dinutub kapakay. So mga ulama na inusayra no tuwa gyang kutuwa kababaliw niyan na Jumu'ah. Paman na dapa na gyang kutuwa mim Jumu'ah, ago gyang kutuwa kapapatay gyang kutuwa mim Jumu'ah na pagalin dinuto kapakay. Ugay dati ko mga ulama tano na gyang kutuwa paganay paman na dapa na gyang kutuwa mim sa gyang kutuwa Jumu'ah na gitwa tigyan ikadakalan akapmbeti yaon o kadakalan si iku mga ulama. Aya dalil lagi ang kutuwa katero wallahu subhanahu wa ta'ala sa suratul Jumu'ah. Atigu wallah ba'da a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Idha nudiya lissalati mi yawmil Jumu'ah. Aya man lagi ang kutuwa katero wallahu subhanahu wa ta'ala na igira di pananawag. Agi ang kutuwa sambayang kualunga na Jumu'ah. Sa mano to mga pagarian na pagalindon nutup kapakay. Agyang ko to kapanggirautan wa Jumu'ah o di na agyang ko to Jumu'ah. Agyang ko to katero na siyo to kinwa libat sa agyang ko to paman na al-jama'. Agyang ko to katimu-timu. Agyang ko to kan dekadakal ayamambu paman na manaw to nagyang ko to kapkatimutano sa gyang ko to isa darpa na ayaso pa ka uto nagyang ko to paman at tafarruq gyang ko to paman na di kay saysa gyang ko to kam belag ini beturun to Allah subhanahu wa ta'ala kagimata na su Allah subhanahu wa ta'ala na tinimu yan sa gyang ko to agaw gyang ko to kaya pangadaniya na gyang ko to kapagagama. Ada niya no to ngelebeka o din ada niya no to timu asa iko sala kauro na mga gawi. So Allah subhanahu wa ta'ala na paman na miya taruto pagyang kutuwa kiadna niyan sa iko langit agus sulupa si iko alunga na di maat. Lagi dia naman bu na
inadun yan su amatan wa Adam. Agyang kutua kiadnan yan si iku Adam na alungan na di maat. Nagugyang ka iya alungan na di maat nagina ni sa nakipantagagyang kutua kang bangkita kapakatindagagyang kutua bangkit. Kau tu mga pagariya. Paman na amay ko nakambangkitan wallah gyang ka iya dunia na aya kepantagan nagawi na alungan na di maat. Nagyang ka iya alungan na di maat naginan sugawi paguyagan wallahu subhanahu wa ta'ala sumanga tao. Agyang ko tuwa masa apaman na pagalindin na pumatay sulang ulang wanukaadin wallahu subhanahu wa ta'ala paguyagan yan siran na kepantagan na alungan na di maat. Nagyang ko tuba matatago umpan sagyang ka iya alungan na di maat na matatago nagyang ko to di kasumbayang mga Muslim sa salat al-Jumu'ah wasima'un nas 'alayha agyang ko to kapketimo o mga tao. Paman nagyang ko tadi tanu di katimu-timu sagyang ko to masjid tanu. Yang kaya alungan na di maat mga pagaryami si ikawagama Islam nagi ipinaka makalalabi si iku mga gawi si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Paman na aya pinaka makalalabi agawi isi iku Allah subhanahu wa ta'ala sagyang kaya mga gawi ipitu gawi na sualungan na di maat. Aswallahu subhanahu wa ta'ala na inibagay niyan sagyang kaya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab sagyang kaya umat Muhammad nasa salaan. Bigan wallahu subhanahu wa ta'ala sa menangagyang kaya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa katano mga pagariya sa ikawagama Islam. Ginanimala mi penalamat tano. Nagumatatago nagyang kutua madakal akapakalalabi. Nagugyang kaya alungan na di maat na adna mga galabak at tatanduon Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agyang kuto paman yan na di niyan di kasilaslaas agyang kai agawi iya di maat. Nagugyang kuto adna mga tatandu ang mga simbaw Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayabu adin yan nun di kang galabaka na igira alungan na di maat. Mi'aloy sagyang kuto hadithu Abi Hurairah radhiyallahu an. Amataan na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pitero yan. At tigyan na nahnu al-akhiruna wa nahnu sabiquna yawm al-qiyamah. Ayaman nagyang kaya katero nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tigyan na sakatano imulimpusan umat. Ako to ayaman na niya na sakatano ko ni mulimpusan na umat. Sakatano imulimpusan pagtaw sagyang kaiya paman yan na kibabatug si iku dunia. Kagi sunabitan wa Muhammad na khatimul anbiyas kanya ni mulimpusan na nabi agu rasul. Nagusakatano panatigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam paman yan na kuna sa alungan amori. Kauto alhamdulillah kagyang kaiya umat gyang kuto kapagaluya tanuron paman na sasalaan na ya umat madakala paman na mga kalbihan na inibigay wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kaiya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isaon mga pagariya agyang kutuwa paman na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kanya ni pagampaganay paman na kaaden palakaanon agyang kutuwa mga paminto surga. Masya Allah. Sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nas kanya ni pagampaganay at kaaden wallahu subhanahu wa ta'ala paman yan na palakaano nagyang kutuwa paminto surga. Sama nuto na dead na pakasul si ku surga. Paman yan na paganay inunta na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sulangwa na tigyan o mga umat nabigan siran sa kitab. Ay manan yan natirunan siran sa kitab. Sumyangaw na ang mga pagtaw. Lagi dagyang kutuwa kaumo Musa agusto kaumo Isa pagtaw o Musa agusto pagtaw o Isa alaihi salam natirunan siran naman bu sa kitab. Na tigunabitan wa Muhammad sa katano mambuwa umat
na ini turun rakatan wagyang kutu Quran. Paman na orianiran, paman na tirunan tanu membusak kita bagi nan su Quran. Orianian na tigu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ini bagay rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kai gawi iya di maat arakatan wana na mga Muslim. Ako to mananian na inutanub saya di selaslaan apaman yan na igira amyaw masualungan na di maat na di tanu di mariparadu. Masusuat tanu mabububaya tanu ang mga Muslim kagigyan kuto paman na ini bagay rakatan waya wallahu subhanahu wa ta'ala para rakatan waya mga Muslim. Nagyang kaya alungan na di maat nag-iisu paman yan nagawi atirutan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na sumanga tawa tigo Nabi tanu Muhammad na paguno tarakatan o di na pauno tuno tarakatan wa tigo Nabi tanu Muhammad suatigan su mga Yahudi su mga Hudyo na gadan apaman na ayarkiran mambu na alungan na sapato. Nalagi dia naman bu na su mga Nasara su mga Kristiyan na aya inibigay kira naman bu Allah nagyang kuto paman na alungan na ahad. Ikadua hadith amialu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tigyan na khairu yawmin tala'at alaihi syamsu yawmal jum'ah. Ayat tigyan pinakamapya agawi sumibangun sualungan na sualungan na di maat. Diyan ka iagawi di maat. Kau tu mga pagariya. Paman yan na aya pinakamapi agawi sebangun sualungan na diyan ka iagawi alungan na di maat. Ginanatigyan su gawi ina din su Adam alaihi salam. Su amatanu Adam na paman na san minipantagagyan ko tu aki adnaun wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagiyapan igawi paman na miya kasul sa kanyan si iku surga. Paman na su amatanu Adam alaihi salam na aya gawi kaya pakasulyan si iku surga na alungan na di maat. Nagyutu mambu igawi miya kalius kanyan si iku surga. Napituro Nabi tanu Muhammad at tigin na di din makatindig agyang kutuwa bangkit. Apaman nagyang kutuwa kang bangkita sa iko dunya, inunta na amay udi nagawi alunga na di maat. Ginan mga pagarya, katuro Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapakalalabi agyang alunga na di maat. So Allah subhanahu wa ta'ala, na piyak alabitan niyan sa giyang kaiya kadindin na giyang kaiya mga pagtaw. Sa giyang kaiya paman niya kinibagan niya rakatano sa giyang kaiya alungan na di maat. Na anto na ari rakatano mga pagariya sa ikwagama Islam. Anto na paman ni penggelebakan tano. Naya penggelebakan tano na giyang koto ka penalamati tano sa ikwallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaiya malaalimu ay nibagay niyan sa rakatano ang mga Muslim. Agina paman yan na penalamatan tanu su Allah subhanahu wa ta'ala ka inibigay niya rakatan wag yang kaiya pinaka malaalimu yan sa giyang kaiya paman na mga gawi agyang kaiso alungan na di maat. Patsagyang ko tuwa panalamatan si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagyang ko tuwa argaan tan wag yang kaiya gawi. Kailangan si iku mga Muslim. Paman na Muslim makapagariyakan si iku agama Islam. Ay agamang ka na su agama Islam. Nagyang kutuba arga ang kagyang kaiyagawi. Paman na bginga sa arga. Paman na ding kay ni kidin sa gyang kutuba mga pedagawi. Paman yan na gyang kutuba di ko na penggelebek sa mga galebek ang mga pipiya. Paman na gyang kaiyalungan na di maat na arga ang kay ni. Priparadung kay ni, gelebeka sa mga simbol si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Paman nagdamang kaagyang kaiya, paman na kala ikipantag agyang kaiya pamamagayan, inibagay rakatan wa Allah subhanahu wa ta'ala, pagumano nagyang kutuwa mga balas o mga Muslim, agu ipakapuro agyang kutuwa pangkataniran si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kutuba paman na tenduun tanu agyang kaiya gawi, paman yan na paguman nagyang kuto, pagkadakalan tanu agyang kuto mga simba tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala, yang kuto di tanu di kang gelebeka sa agyang kuto mga amal ang mga pipiya. Lagi diyan, na paman yan na susadeka ka, lagi diyan na paman na pakapendekalan na ka agyang kuto mga sunat ka, yang kuto paman yan na
mga tadad-tadad makasi iku Allah subhanahu wa ta'ala lagi dia nagyang kutu akabatiha sa Quran. So mga ulama na tigyan na giyang kutu ba paman na kang gelebakaw mga tao sa giyang kutu pisusunan asimba si iku Allah lagi dagyang kutu sambayang lagi dagyang kutu akabatiha sa Quran. Isa pa mga pagariya amala ibalas pembetian sa giyang kaiya paman nagawi na giyang kutu ba giyang kutu Suratu Al-Kahf. Paman nagyang kutu Suratul Kahf na isa na amala ibalas pembetian mga Muslim sa giyang kaiya oras. Au di na giyang kaiya gawi paman yan na giyang kutu kialun yan sa hadith na sa tawat tigu Nabi Tanwa Muhammad na betian yan na giyang kutu Suratul Kahf. Nagyang kutu ba isa abalas yan na iprilaon wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutu mga galabakyan amarata sa gyang kutu paglatan o dua adimaat nagumakaw mas kanyan sa alungan amawri nagyang kutu kesindawa nagyang kutu paluwas kinian nagyang kutu sindaw na maninirisu sa gyang kutu puro. Masya Allah mga pagariya paman na ketaguan sa sindaw gyang kutu tao na mga pagariya misi kuwaga ma Islam mamakot tanu pamakutan tanu gyang kaya mga balas paman yan na inibigay wallahu subhanahu wa ta'ala sa gyang kaya umat mga pagariya panamaring ka ginawang ka paman na din ka nanayaw agyang kutua paman na paman na kapakatuna iwag gyang kutua malakalamaut mga pagariya paman na mindekal su pumatay si iku mga tunganay tanu mga kilala tanu uhay paman antari diro na matao gira kawan na ayabu paman na kibalita raktana miyatay si fulan na mga kilala ta di kebilang agyang kutua mga tawa mga kilala tanu sa gyang kaya kaya sagad agyang kaya mga gawi paman yan na gyang kutua ini kalimusiran wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kutua mga pagariya di tanu penayon agyang kutua sa katano paman paman yan na maku agyang kutua malakul maut paman na mariri paradu tanu sa agyang kutua mga galabak mga pipiya sa agyang kutua masa paman yan na kakuwar katano umalakal maut si iku mga niyawatan pada tigin agyang kutua kapangabalaga sa agyang kutua kasong sa agyang kutua mga masjid paman na pangabalaga tanu mga pagariya paman na gyang kutua ayasuan tanu mga Muslim so mga datu si ku mga datu agi su mga bai nasisiran sa walay na su mga datu na paman na preparaduka kabalaga ka sa agyang kutua kapakadarpa ka o di nakapakasung ka sa agyang kutu darpa apsembayang nagyang kutu paman yan na mga Muslim o di nagyang kutu paman nakanggeleba ka si iku pisusunan amapiya o di nagyang kutu mga nalan sa agyang kutu mga simba si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. So mga ulama na pitero ira natigin na sukadakalan si iku mga tao sa agyang kaya masatano na ayat tigiran kipupantaganiran si iku alungan na di maat na agyang kutuba naumun wakasal apaman na igiram yung masu alungan na di maat na ayaw diran din galabakan na agyang kutuwa kapakaturog na batarubid mapatsagyang kaya yamanan yan na mala iturog igira alungan na di maat uway anta ka wakasal agyang kutuba mala ibukla apaman na ketaguan sa bukol pagala bukol yan sa agyang kutuwa ka kuma agyang kutu agawi ya di maat na mga pagariya nagina natigo mga ulama kadakalan sa agyang kai masa tano. So tigil su mga tao na igira kagagawian si ikwalungan na di maat paman na igira miyaw magyang kutuwa kagagawi paman na igira kagiyuto ko gagawi nagyang kutuba di isiran di tuday kau to manan yan na di isiran di tuday wanaw mo fin nahar na amay paman na kapipita paman nagira lagi daya natuturugan siran nagyang kutuba kuri siran pensagyang kutuwa kapakatalingumairan nakapakadarpairan sagyang kutu paman yan nakasumbayang sa lagid nagyang kaiya masuswatan wa tigo mga ulama pure nagyang kaiya paman na di yung dikatero mga ulama tano paman yan na ayad no pama mambebetad mga Muslim igira paman yan na miyaw magyang kutuwa kagagawian paman na kagagawi ito na paman na ditudi sa mga Muslim sabab sa gyang kutuwa miya pasad gyang kutuwa mga galabakiran ayad na kadagalan na paman na ayad ikang galabak mga tao na ipuno ka sa gyang kutuwa isni taman si iku di maat nako to manan yan na igira miya pasad gyang kutuwa galabakiran nagyang kutuwa di siran di tuday
na amay ka paman na lagi day akadundo si iko alungan na dimat na makatuturog sa mga tao. Nagyang kutuba tigo mga ulama tanu matatagus si iko mga Muslim agyang kuto akapakalalabi agyang kaiyagawi alungan na dimat o idatigyan na di isiran makapanggalabak gyang kutuba ay man niyan na so katawiran sa gyang kaiyagawi o gyang kutuba ada mapanggalabakiran ang mga simbol si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyuto at tigyan napaduto sa gyang kuto alamatul hirman paman na mga ato usutuwa paman na gyang kuto ataw na malalapis gyang kuto ataw na maadao na gyang kuto ataw fi wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigyan natabangan tanu wallahu subhanahu wa ta'ala mga pagariya gyang kuto ba paman yan na kaya tukawan tanu gyang kaibsa gawi alungan na dimat na mga padaya sa gyang kuto mga lai kipantag o di na makalalabi gawi paman na inibigay rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala mga Muslim. Mga pagariya misi ko agama Islam sa etanubut mana kagigyan ko to ba yaman na niya nagyang kaya panadar pamirong na mayaw o ay yaman na niya na mikayaw dun na nadya ka pa di pangilay nagyang ko tapista wilakan na lagi duba pa na paman niya na bandam yaw lug na importante na kaya punan tano agyang kai paman na ipaguman tano sa agyang ko ta programa tano insyaallah na uman alungan na dimaat na di tano di makapabagusay makapantag sa giyang kai usayan ko alungan na dimat madagalaya usayan mga pagariya madagalaya hadith kailangan na emanan niya nakatukawan tado pamako pamanian na dimayaw na naging ko to pagumanan na kan panaging ko to kapagusay tanoron insyaallah na umanan tano busi ko mga padagawi paman na gid ni kapkatukawin niro nakapakalang kapakoron insyaallah na punan tano sa giyang kai paman na gawi pamanian na uman din alungan na di at na di tano di makapamagusay si iko mga usaya sa giyang kai kapakalalabi o di na giyang kaya sambay nga di at balasan kanu Allah sa madakala mapya na nagyang kutuba mariparado tanod mga pagariya way mariparado tanod din kama magaan na giyang kutuwa wakto pamanian na kapakapsambay ang tano na nagyang kutuba miya kapya-pya gyang kutuwa sa katano miya kakabalaga sa masjid balasan kan wallah sa madakala mapya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.